Kumusta kayong lahat? Hiyori nga pala ng Wano Kuni Anime. Ito na fam ang kabuuan ng sunod-sunod na mga revelasyon at nag-aapoy na mga bakbakan sa isa sa pinakamatinding arc ng One Piece. Sana pala'y ilike niyong videong to at sana'y huwag niyong skip kahit yung maikling ads lang dahil sobrang laking tulong na nito sa akin at sa ating channel. Simulan na natin ang mainit na chapter na to fam sa tampok na cover page ngayong linggo kung saan hindi na muna tinuloy ni Oda ang bagong cover story na kinatatampukan ng paglalakbay ni Yamato sa Wano. Dahil imbes nga na cover story ay isang napakagandang colored spread naman ang inihandog sa atin ni Oda sa chapter na to. Dito fam ay makikita natin ang buong Straw Hat crew na kumakain ng french fries habang nakasakay sa mga dambuhalang jellyfish. Kasama dito ng Straw Hats ang mag-amang sina Kuma at Bonnie, pati na din si Dr. Vegapunk na nasa loob ng isang submarine robot. Mag-comment na lang kayo dyan sa baba fam kung may napansin kayong mga maliliit na mga detalye sa colored page na to na maaring magsilbing foreshadowing na iniwan sa atin ni Oda para sa hinaharap ng kwento. Alam naman nating ilang beses na tong ginawa ni Oda sa nakaraang mga cover pages. Katulad na lang ng cover na to na lumabas mahigit 20 taon ng nakakaraan. Sino ba naman kasing mag-iisip sa panahong yan fam na ang tatlo pala sa mga karakter na tampok sa cover na to ang siyang magiging mga bagong Four Emperors of the Sea sa huling yugto ng storya. Lalo na fam itong si Buggy na pinatawag agad ni Luffy sa umpisa pa lang ng kwento. Kaya naman itong dahilan fam kung bakit kailangan nating maging mapanuri sa bawat lumalabas na mga cover pages ng parehong volumes at chapters ng One Piece dahil hindi natin alam kung kailan mag-iiwan ng malaking foreshadowing dito si Oda. Pagkatapos yan fam ay pumunta na tayo sa mga nagbabagang mga aksyon sa mismong chapter. Kagad ngang nagsimula ang chapter 1111 sa pagpupumilit ng Gorosei na si St. Marcus Mars na makapasok sa loob ng Frontier Dome na siyang nagsisilbing laser barrier na pumoprotekta sa itaas na bahagi ng Egghead. Ang pagbunggo ng higanteng beast form ni St. Mars sa Frontier Dome ay nagresulta sa isang malakas na pagsabog, subalit makikita natin sa sumunod na panel na hindi man lang nagtamo ng kahit isang galos itong si St. Mars at bukod pa dito ay matagumpay itong nakalampas sa Frontier Dome. Base nga fam sa nakita nating pagsabog ay masasabi nating prinotektahan ni St. Mars ang kanyang sarili gamit ang malakas na Conqueror's Haki. Kapansin-pansin kasi fam ang mga kulay itim na kidlat na naglabasan sa paligid ng malaking pagsabog kaya makakatiyak tayo na hindi lang basta ordinaryong King's Haki ang ginamit dito ni St. Mars at bihasa din ito sa paggamit ng Advanced Conqueror's Haki katulad ni na Shanks, Kaido at Luffy. Kahit nga fam pagkatapos itong makalampas sa Frontier Dome ay tuloy-tuloy pa din ang paglabas ng mga itim na kidlat sa paligid ng dambuhalang beast form ni St. Mars na nagpapakita nga ng patuloy na paggamit nito ng Conqueror's Haki. Mula naman sa malayo ay kagad na natanaw ni St. Mars si Jinbei. Habang si Jinbei naman ay makikita nating mabilis na napansin ang pagdating ng malahalimaw nilang kalaban. Dito fam ay kitang kita sa mukha ni Jinbei ang matinding pagkasindak dahil sa lakas ng haki na naramdaman nito mula kay St. Mars. At dahil nga dito ay napatanong na lang si Jinbei sa kanyang sarili kung sino kayang misteryosong halimaw na ito na pinanggagalingan ng matinding daloy ng King's Haki. Sa dulo naman ng panel ay tinanong ni Jinbei si Zoro kung tapos na ba ito sa kanyang pakikipaglaban kay Robluchi. Sumagot naman si Zoro at sinabing hindi pa niya natatapos ang kanilang laban dahil nananatili pa ding nakatayo si Robluchi. Habang sinasabi ito ni Zoro fam ay makikita naman natin sa Robluchi na ngayon ay nababalutan ng dugo at malalalim na sugat ang buong katawan. Subalit sa kabila nga ng matinding pinsala na ito ay taas noo pa din itong si Luchi at pinipilit pa din itong wag bumagsak sa lupa. Grabe naman talaga ang taas ng pride at ego nitong si Robluchi fam
dahil kahit halos hindi na siya makagalaw sa sobrang tindi ng tinanggap niyang parusa mula kay Zoro, ay hindi pa din niya tinatanggap ang kanyang pagkatalo. Sa sumunod na panel naman ay makikita natin ang labis na panggigigil ni Rob Lucci at tila ba hindi na nito makontrol ang pagkainis at nag-uumabaw na galit na kanyang nararamdaman. Yun nga lang ay kahit gaano pa kalaki ang galit ni Lucci ay hindi na siya makakabawi pa kay Zoro dahil wala na siyang natitirang lakas para atakihin pa to. Sa puntong ito ay maririnig naman natin ang tinig ni Sanji sa Denden-mushi na tinatanong si Jinbei kung nakuha na daw ba niya si Zoro. Kagad namang sumagot si Jinbei at sinabing gagawin na niya ito ngayon. Sa sumunod na panel fa, may dito na nga parsahang hinablot ni Jinbei ang katawan ni Zoro at pagkatapos ay humingi ito ng tawad kay Rob Lucci dahil sa kanyang susunod na gagawin. Dito na nga nagpakawala ng isang malakas na atake si Jinbei na tinawag niyang 5,000 Breakfast. Sa lakas ng ataking ito fa, may nakapagpalabas si Jinbei ng isang shockwave na nagpalipad sa katawan ni Rob Lucci. Hindi naman nagaksaya pa ng oras si Jinbei at habang daladala nito ang katawan ni Zoro, ay kagad na itong umalis sa lugar na yon at dumiretso kung saan sila nakatakdang magkita ng mga kapwa niya Straw Hats. Pagkatapos niyan fa, may makikita na natin ngayon si Rob Lucci na hindi na kaya pang manatiling nakatayo. At bigla na lang napaluhod sa lupa dahil sa labis na pagkapagod at matinding pinsala na kanyang tinamo mula kay Zoro. Kapansin-pansin dito fam ang malaking sugat sa bandang dibdib ni Rob Lucci na nakuha niya sa huling malakas na atake na pinakawalan sa kanya ni Zoro sa nakalipas na chapter. Sa dulo naman ng panel ay tila ba may napansin itong si Rob Lucci na paparating sa kanyang kinaroroonan. At dito na nga fam tumambad sa harapan ni Lucci ang higanteng lumilipad na monster form ni St. Marcus Mars. Hindi nga makapaniwala si Rob Lucci sa nakakapangilabot na halimaw na to na tinatanong sa kanya kung nasa na ngayon ang isa sa mga clone o satellite ni Vegapunk na si York. Sa eksenang to fam ay kitang-kita kung gaano kalaki ang monster form ng Gorosei dahil nagmistulang duwende itong si Rob Lucci kung ikukumpara natin ito sa laki ng beast form ni St. Mars. Halos napalawa naman ang mata ni Rob Lucci at para bang natakot ito sa presensya ng isa sa mga Five Elders. Sa sumunod na panel fa, may makikita na natin ang patuloy na pagtakas ni na Jinbei na sinasabing kailangan na nilang magmadali para tuluyan na silang makaalis sa isla. Napatanong naman si Zoro kung ano daw ba ang dumating na halimaw na yun. Pagkatapos niyan fa, may pinakita ulit si Rob Lucci na ngayon ay nag-umpisa ng mag-report kay St. Mars ng mga kaganapan sa Labo Face. Una nitong iniulat ang tungkol kay York na kasalukuyan pa ding nakatali sa loob ng control room na matatagpuan sa ika-apat na palapag ng Building A. Sunod na iniulat ni Rob Lucci ang ginawang pagtakas ni Zoro at Jinbei at pati na din ang kinaroroonan ng liba pang Straw Hats na matatagpuan sa Labo Face kasama ang dalawang Vegapunk clones. Sinabi ni Lucci na planong tumakas ng grupo ng Straw Hats sa likod na bahagi ng isla ng Egghead. Iniulat din ito ang 85 Cypherpole agents na nakakulong sa basement kasama ng 4 na Seraphim. Dagdag pa ni Rob Lucci ay meron na lamang silang natitirang 6 na minuto para mapigilan ang pagsisimula ng revolusyon ni Dr. Vegapunk sa sinasagawa nitong emergency broadcast. Pagkatapos ng magulat ni Lucci ay kaagad siyang pinuri ni St. Mars dahil sa maayos na paglilingkod nito bilang tuta ng world government at sinabing wala na siyang iba pang katanungan dito. Meron namang pahabol si Lucci kay St. Mars at pinalam nito dito ang tungkol sa kanyang partner na si Kaku na naiwan sa loob ng control room kasama ni York. Sinabi ni Lucci na kasalukuyang nagpapahinga si Kaku sa control room dahil sa tindi ng pinsala na tinanggap nito mula sa nangyaring kaguluhan sa Labo Face. Dito na nagmakaawa si Lucci kay St. Mars na kung maaari daw ay huwag madamay si Kaku sa isasagawang pagwasak ng Gorosei sa buong Egghead at sana'y manatiling ligtas ang buhay nito. Sumagot naman si St. Mars at sinabing imposible daw ang kahilingan ito ni Rob Lucci
dahil hindi daw niya kayang magligtas ng isang langgam sa gitna ng maraming bilang ng mga insekto na kanyang aapakan. Pagkatapos niyan pa, may lumipat naman ng eksena sa ibabang bahagi ng Egghead kung saan inaalala ni Luffy kung gaano na ba katagal mula nung huli niyang nakita ang dalawang kapitan ng Giant Warrior Pirates na sina Dory at Brogy. Matapos ang iligtas ng dalawang giants si Luffy mula sa pagkain sa kanya ng higanteng sandworm form ni St. Jupiter, ay kagad na nagdiwang ang mga ito dahil sa kanilang muling pagkikita. Sinabi ng dalawa na muntika na nilang hindi makilala si Luffy dahil sa bago nitong itsura. Gayunpaman ay masaya silang makita si Luffy na kapareho ng kasuotan ni Nika na isang alamat na ikinikwento sa Elbaf. Dito ay tinanong ni Dory at Brogy si Luffy kung paano daw nito nalaman kung anong anyo ni Nika at nagaya niya ito. Nalilito namang sumagot si Luffy at sinabing hindi niya daw naiintindihan kung anong sinasabi ng dalawa, pero maaari daw nila itong pagkwentuhan sa oras na matapos na ang mga kaguluhang ito sa Egghead. Ikinagulat naman ni St. Saturn at St. Mercury ang hindi inaasahang pagdating ng mga giants at sinabing mas pinakomplikado pa ng mga ito ang sitwasyon. Namangha naman sina Dory at Brogy sa laki at kakaibang itsura ng mga monster forms ng Gorosei at sinabing kamukha daw ng mga ito ang mga mababangis na hayop na makikita lamang sa kagubatan ng Elbaf. Sinabihan naman ni Luffy ang dalawa na hindi nila dapat labanan ng mga halimaw na ito at bagkus ay kailangan nilang unahin ang pagtaka sa isla. Sumagot naman si Dory at sinabing alam na nila na ang plano ng Straw Hats ay ang tumakas dahil nakasulubong nila kanina si Sanji. Sa sumunod na panel naman fa, may sandaling pinakita sa atin ng maikling flashback kung saan nakasulubong ng dalawang giant si Sanji. Dito ay sinabi ni Sanji kina Dory at Brogy na ipaalam nila kay Luffy na kailangan itong magtungo sa kabilang dulo ng isla kung saan sila nakatakdang magkita-kita, nang sa gayon ay tuluyan na silang makatakas papalayo sa nagaganap na Buster Call sa Egghead. Mabilis namang sumang-ayon ang dalawa at masayang nagpaalam kay Sanji. Pagkatapos niyan fa, may bumalik na ulit sa kasalukuyan ng chapter kung saan sinabi ni na Dory at Brogy na nabasa pala nila sa mga pahayagan na pinapalibutan ngayon ng malaking person ng marinsang Egghead dahil nga sa ginawa ni Luffy na pag-hostage kay Dr. Vegapunk. Ito raw ang dahilan kung bakit sila nagdesisyong pumunta sa Egghead para saklolohan sina Luffy at ang buong Straw Hat crew. Habang sinasabi nga ito ng dalawang giant captains ay pinakita naman sa atin ang mapa ng Egghead na nagpapakita ng lokasyon ng bawat grupo. Makikita natin dito fam na pinakamalapit ang grupo ni Bonnie, Kuma, Frankie, at Atlas sa dulo ng isla kung saan naroroon ang barko ng Giant Warrior Pirates. Sunod naman dito si Sanji na buhat-buhat pa din ang katawan ni Vegapunk. Sunod dito ay ang grupo ni Nami, Usopp, Robin, Chopper, Brook, Edison, at Lilith na nasa ibabaw pa din ang Labo Face, kagaya din naman ni Zoro at Jinbei. At ang pinakamalayo sa kanila na nasa kabilang dulo ng isla ay ang grupo naman ni Luffy, Dory, at Brogy. Nakasalukuyan pa din kaharap ang Gorosei na sina St. Saturn at St. Mercury. Pagkatapos niyan fa, may sa puntong ito na biglang naglabas ng isang trompeta itong si Dory at nagsimulang hipan nito. Dito ay umalingaungaw sa buong Egghead ang huni ng trompeta ni Dory na siya palang nagsisilbing hudyat para sa iba pang mga giants na nakita na nila si Straw Hat at maaari na silang tumigil sa pakikipaglaban at maghanda na para lisanin ang isla. Dahil dito ay mabilis na kumilos ang lahat ng miyembro ng Giant Warrior Pirates at nagsimulang magtungo sa kanilang barko. Makikita natin dito fam na tila ba nagdiwang ang mga giants nang malaman nila na nakita na ng kanilang dalawang kapitan si Luffy. At pagkarinig nga nila sa tunog ng trompeta ni Dory, ay tinaas ng mga ito ang kanilang mga sandata. Sa sumunod na panel naman, isa-isa na ngang tumigil sa pakikipaglaban sa mga marines ang crew ni na Dory at Brogy. Sinabi pa nga ng ilan sa mga giants na wala naman daw laman na kayamanan ng mga battleship ng mga marines
kaya wala silang mapapala kung aatakihin pa nila ang mga ito. Ikinainis naman ng mga Marines na tila ba pinagtitripan lang sila ng mga Giants. Dahil pagkatapos nilang manggulo, ay basta-basta na lamang silang iiwan ng mga to. Dito naman fa, may mapapansin nating napagtanto ni St. Warkiri ang pinaplano ni na Dory at Brogy. Kaya kaagad itong gumawa ng aksyon upang pigilan ang kanilang binabalak na pagtakas. Sinabi ni St. Warkiri na ang kanyang sunod na gagawin ay magpapaunawa sa kanilang mga kalaban na wala silang magagawa para matakasan ang bagsik ng Gorosei. At sa sumunod na panel nga fa, may nagpakawala ng isang malakas na sigaw si St. Warkiri na ginamitan niya ng malakas na daloy ng Advanced Conqueror's Haki. At katulad nga ng nasaksihan natin na pinamalas ni St. Mars sa umpisa ng chapter, ay makikita din natin ang mga itim na kidlat na naglalabasan sa ataking ito ni St. Warkiri. Mapapansin naman natin si Dory, Brogy at Luffy na sinusubukang salagin ang pwersa ng Conqueror's Haki Roar na atake ng Gorosei. Subalit sa kabila ng pagtatangka ni Luffy na salagin ang malakas na atake ni St. Warkiri, ay munti ka nang magkahiwa-hiwalay ang mga bahagi ng katawan nito. Subalit alam naman natin fam na ang nakakatawang epektong ito ay hindi dahil sa lakas ng atake ni St. Warkiri, kundi nagmula sa epekto ng pambihirang Mythical Devil Fruit ni Luffy. Pagkatapos niyan fa, may makikita naman natin sa sumunod na panel kung gaano talaga kalakas ang pinakawalang Conqueror's Haki Roar ni St. Warkiri dahil halos balutan na ng maitim na kidlat ang buong isla. Umabot pa nga ang lakas ng Conqueror's Haki ni St. Warkiri sa labas ng isla dahil nagawa pa nitong makapagpatulog ng ibang Marines na lula ng mga battleships na nasa karagatan sa paligid ng isla. Grabe talaga ang lakas ng Five Elders fam, no? At ngayon ay masasabi natin na ang lahat sa kanila ay eksperto sa paggamit ng Advanced Conqueror's Haki. Ang tanong lang natin ngayon ay mas malakas pa kaya kay Shanks ang Conqueror's Haki ng Gorosei? At ano pa kayang klase ng mga atake ang kaya nilang gamitan ng Advanced King's Haki? Magandang pagkakataon nito fam para masukat ang lakas ng Conqueror's Haki ni na Luffy at Zoro. Kaya sana'y makaharap pa nila ang mga ito bago sila tuluyang makatakas sa Egghead. Maganda din siguro fam kung pati si na Sanji at Jinbei ay may kakayahan din gumamit ng King's Haki. Para limang miyembro na ng Straw Hats ang marunong gumamit nito. Kasama na dyan syempre si Yamato na nakakagamit din ng King's Haki katulad ng kanyang ama na si Kaido. Ano sa palagay niyo fam? Magigising kaya ni na Sanji at Jinbei ang kanilang natatagong kakayahan na makagamit ng Conqueror's Haki? Lalo na fam at mukhang ginamitan ni Jinbei ng King's Haki ang finishing move na ginamit niya para mapapagsak si Hushu sa naganap na tingman sa Onigashima sa Wano. Kaya hindi talaga imposible na meron ding Conqueror's Haki si Jinbei at hindi naman syempre magpapahuli si Sanji. Pagkatapos niyan fam ay kinumusta naman ni na Dory at Brogy kung ayos lang ba si Luffy. Habang tawang-tawa naman ang mga ito sa naging reaksyon ng katawan ni Luffy sa pinakawalang atake ni St. Warkiri. Dito ay tinanong ng dalawa kung kumpleto ba daw ba ang mga parte ng katawan ni Straw Hat at sinabing nakakatawa daw gumalaw ang katawan nito. Makikita naman natin sa sumunod na panel na mukhang okay naman si Luffy at wala itong tinamong kahit anong sugat. Siguro fam sa pamamagitan ng kakaibang mythical zoan ni Luffy ay nagawa ng kanyang katawan na mabilis na makapag-adjust sa atake ni St. Warkiri nang sa gayon ay hindi siya mapinsala nito. Napansin naman ni na Dory at Brogy na ginamitan ng Conqueror's Haki ang ataking yun ni St. Warkiri. Kaya napatanong ang mga ito kung sino ba ang malalakas na kalaban na kaharap nila ngayon. Sumagot naman si Luffy at sinabing ang mga ito raw ay ang mga boss sa world government. Pagkatapos niyan fam ay bigla na lang tumalon sa ere si St. Warkiri at naghanda para sa isa na namang malakas na pag-atake. Mabilis namang umaksyon si na Dory at Brogy at naghandang salubungin ang paparating na atake. At sa sumunod na panel ay makikita nating matagumpay na ngang nasalag ni na Dory at Brogy ang pag-atake ni St. Warkiri gamit ang kanilang mga kalasag. Tinawag nila ang counter na to
na sunshields Valen. Kapansin-pansin naman sa ataking ito ni St. Mercury fam na bigla na lang nag-transform sa matatalim na mga espada ang dalawang sungay nito na kanyang pinansuwag. Yun nga lang ay madali lang itong nasalag ng dalawang giant captains. Habang pinipigilan pa din ni Nadori at Brogy ang pag-usad ng atake ni St. Mercury, ay bigla naman niyang kinausap ang mga ito. Dito ay sinabi ni St. Mercury na marami pang atraso ang lahi ng mga giants sa world government. Tinanong niya din ang mga ito kung ano daw ba ang dahilan at bakit nila tinutulungan si Straw Hat at kung kilala daw ba nilang totoong pagkatao nito. Tumatawa namang sumagot si Nadori at Brogy at sinabing kilala nila kung sino talaga si Straw Hat dahil si Luffy ay kanilang kaibigan. Sa sumunod na panel naman fam ay si Nadori at Brogy na ang umatake kay St. Mercury at dito ay ginamit nila ang kanilang atake na Skill Just Split. Sa ataking ito ay nagawa ng dalawang giants na mapatalsik patalikod ang dambuhalang katawan ni St. Mercury at sa sobrang lakas pa nga ng dalawa ay bumalentong sa ere ang katawan nito. Pagkatapos niyan fam ay si St. Saturn naman ang pumasok sa eksena at sinabihan ng dalawang giants na kung desidido na sila sa pagkampi kay Luffy, ay kasama na sila ni Straw Hat na kanilang buburahin sa kasaysayan ng mundo. Pagkatapos itong masabi ni St. Saturn ay nagpakawala ito ng mala machine gun at sunod-sunod na bala mula sa kanyang bibig. Kagad namang pinag-ingat ni Luffy ang kanyang mga kasama at sinabing nakakalaso ng balang pinapakawalan ngayon ni St. Saturn kaya naman hindi sila dapat matamaan nito. Dahil dito ay mabilis na kumilos si Luffy at nag-transform sa kanyang Gear 5 Giant Form. Dito fam ay hinugot ni Luffy ang isang puno at pagkatapos ay mabilis na pinagkakakagat ang ibabaw nito. Sa puntong ito fam ay hindi pa natin alam kung ano ba talaga ang pinaplano ni Luffy at bakit niya ito ginawa. Subalit sa sumunod na panel ay makikita nating ginawa palang baseball bat ni Luffy ang hinugot niyang puno at pagkatapos ay pininturahan niya ito at nilagyan ng numerong 56. Pagkatapos niyan fam ay nagsuot naman si Luffy ng isang baseball helmet na meron ding numerong 56. At sa puntong ito na pinaghahampas ni Luffy ang mga pinakawalang Venom Balls ni St. Saturn at pinabalik ito sa kanya. Dito ay sinabihan ni Luffy si St. Saturn na lasapin ito ngayon ang kanyang sariling lason. Wala namang nagawa pa sina St. Saturn at St. Mercury at nakatunga nga lang ang mga ito na sinalubong ang counterattack ni Luffy. Sa sumunod na panel ay hindi naman inaasahang sumabog ang mga Venom Bullets na pinabalik ni Luffy sa dalawang Gorosei. Laking gulat nga ni Luffy na sumasabog pala ang mga nakakalasong bala na yon, kaya mabuti na lang at hindi tumama sa kanila ang mga ito. Pagkatapos niyan fam ay sinabihan naman si Nadori at Brogy ng kanilang crew na maaari na silang makalis ngayon dahil sa malaking sunog na dinulot ng nangyaring malakas na pagsabog. Sumang-ayon naman ang dalawa at sinabing wala na silang dapat pang ipag-alala dahil nagawa na nilang matalo ang mga Gorosei. Sumagot naman si Luffy at sinabing nagkakamali ang dalawang giants dahil immortal ang Five Elders at di laba hindi namamatay ang mga ito. Pagkasabi nga nito ni Luffy, sakto naman nating makikita ang tatlong Gorosei na sina Saturn, Mercury at Jupiter na kasalukuyang nagre-recover mula sa malakas na pagsabog. Hindi naman makapaniwala sina Dory at Brogy at sinabing kung gayon daw ay kailangan na talaga nilang tumakas. Napatanong naman si Dory kay Luffy kung totoo bang hindi namamatay ang Five Elders. Sumagot naman si Luffy at sinabing hindi siya sigurado, subalit kahit anong gawin niyang pag-atake sa mga ito ay patuloy pa din silang bumabangon. Sumagot naman si Brogy at sinabing wala siyang nalalamang anumang lahi o kahit anumang uri ng ability na nagbibigay ng kakayahan ng katulad sa mga Gorosei. Subalit gayon pa man daw ay kahit na tumatakbo sila ngayon ay may tuturing pa din nilang isang malaking tagumpay ang kanilang pagtakas. Sa sumunod na panel naman fam ay dito na natin makikita ang kasalukuyang sitwasyon ng bawat grupo ng Straw Hats na nasa isla. Dito ay sinabihan ni Nami si Jinbei at Zoro
na kailangan na nilang makarating kagad sa dulo ng isla. Dahil dito ay nagdesisyon si na Jinbei na tumakbo na lamang imbis na gamitin ang dome shoes upang makalipad. Sunod naman nating makikita ang grupo ni na Bonnie na nasa harapan na ng barko ng mga Giants. Yun nga lang fam, may naghihintay na pala sa kanila doon ang tatlong Marine Vice Admiral sa sina Red King, Guillotine at Pomsky. Sa dulo naman ng panel ay makikita natin na patuloy pa din sa pagtakbo si Sanji habang buhat-buhat ang katawan ni Dr. Vegapunk. At pagkatapos nito ay muli nang bumalik ang eksena kay St. Mars na ngayon ay nakarating na sa control room kung nasa ng Tridor na Vegapunk clone na si York. Dito ay napasigaw at napaiyak sa sobrang takot si York dahil sa malahalimaw na itsura ni St. Mars. Tinanong naman ni St. Mars si York kung saan doon niya matatagpuan ang sirid na lumalabas sa emergency broadcast ni Dr. Vegapunk. Mukha namang hindi nakilala ni York na isa pala sa Gorosei itong si St. Mars dahil kasalukuyan itong ginagamit ang kanyang monster form. At dahil dyan fam, ay pinalis ni York ang halimaw at sinabihang lubayan siya nito ngayon. Sunod namang pinakita ang kalagayan ni Admiral Kizaru na nakahiga pa din sa Marine Battleship kung saan bumagsak ang kanyang katawan. Mukhang mula nung pinaikot-ikot siya ng giant form ni Luffy at inihagis pa palayo ang kanyang katawan ay hindi pa din pala nakaka-recover si Admiral Kizaru. Dito fam ay sinusubukan siyang gamutin ng mga kasamahan niyang Marines. Subalit tinanggihan lang sila ni Admiral Kizaru. Sinabi dito ng Marine Admiral na hayaan na muna nila siya na magpahinga ng mag-isa dahil masyado pang malalim ang kanyang mga tinamong sugat. At sa huling bahagi nga ng pahina ay makikita natin ang pinakamalaking pasabog ni Oda sa chapter na to kung saan mapapansin natin ang dambuhalang Iron Giant na nakatayo sa gitna ng malaking sunog. Dito ay iniulat ng mga Marines na may bigla na lang lumitaw sa gitna ng isla na higit na mas malaki pa sa isang giant. Sinabi ng mga Marines na hindi man lang daw ito naapektuhan ng apoy at tila ba meron silang naririnig na sinasabi nito. Sa dulo naman ng panel ay maririnig natin ang tinig ng Iron Giant na sinasabi ang mga katagang, "Patawarin mo ako, Joy Boy." Napakatindi naman fam nang iniwan sa ating cliffhanger ni Oda at tatlong linggo niya pa talaga tayong pag-iisipin tungkol sa totoong kaugnayan ng Iron Giant at ni Joy Boy. At kung si Zunisha na isa pang karakter na may kaugnayan kay Joy Boy na papasunod ni Momonosuke na miyembro ng Kozuki Clan, sino naman kaya ang siyang may kakayahan na makapagpasunod sa Iron Giant? Grabe, ano na kayang sunod na mangyayari sa Egghead Arc? Tuluyan na nga kayang matatakasan ni na Luffy ang Gorosei? O makakaharap pa kaya nila ulit ang mga ito sa isa na namang maaksyong laban? Maraming salamat fam sa solid at walang sawa ninyong pagsuporta sa ating channel. Sana'y palagi kayong ligtas at nasa mabuting kalagayan. Mag-ingat kayo palagi. See you on our next video and stay good fam!